gonna be a tutorial regarding the new card game from Buddyfight. It's Buddyfight. Okay, yun. Buddyfight tutorial. So basically, I'm gonna be explaining to him. I-explain ko sa kanya kung paano laruin yung game. Dapat English, tapos no English translate. Alright, so may subtitles, no? Subtitles na dahil Buddyfight ito, kailangan yung deck 50 cards pa rin. And it will include your flag, the flag card, which you put here, spot. And before every match, you need to pick or kailangan yung pumili ng isang card na magiging body ninyo. Yung body card magiging parang representative ng deck ninyo. Na every time may makast kayo na same card, magigain kayo ng 1 life. So, pag pumipili kayo ng body card, kailangan at least 4 copies siya. 4 copies? So, better kung grade 1. Kung grade 1 monster. Yan. So, lagay mo siya dito. Ayun. Basic concept. So, yung kanina, di ba sabi ko 50 card deck? Okay. Meron kang 10 life na nababawasan every time na-atake yung flag mo. So, mamaya i-explain ko sa'yo kung paano nababawasan yung life. Okay. Merong spell card, located here. Tapos may mga conditions siya kung paano mo siya makakast. Okay. Meron ka ring monster card. Tapos may indication kung anong level ng monster niya. And then meron kang equip card. Ang equip cards, ilalagay mo siya dun sa flag mo para maka-atake siya. Okay. Alright, so ilalagay mo. Mamaya. And then, you have your impact cards. Impact cards, magagamit mo lang ito pag konti na lang yung life mo. So, let's say, for example, 4 life ka na lang. Pwede mo siya magamit. And yung mga effects niya, devastating. Para ka nag-double crit trigger pag na-hit mo. Para sa Vanguard. Para sa Vanguard. Para ka nag-double crit trigger. Anyway, so, shuffle muna yung deck. Cut ng opponent. Okay, sa deck area. Ayan. Walang mulligan. Walang mulligan. So basically you draw 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? 6 cards. Next, yung top 2 ng deck mo, ilalagay mo siya dito sa gauge. Every turn, ang gauge would be your resource for your cards. So basically, yung ibang mga cards nagre-require sila na magbayad ka ng isang gauge para ma-summon. Okay. Pero hindi naman lahat. Yung iba free. Now, so ako muna. Okay. So, first turn, pag player 1 ka, hindi ka pwedeng mag-draw. Bawal mag-draw. Bawal ka muna mag-draw. Pero, pwede ka nang mag-gauge. So, pag halimbawa nag-gauge ka, pipili ka na ng isang card sa kamay mo. This is done every turn. Lagay mo siya, and then you can draw a card. Okay. Place it. Draw ka. So, pwede ka na mag-set up kung paano mo gusto. Yan, nalagay ako ng item. Equipan ko ng item yung flag ko. And then, maglalagay ako ng mga monsters. 1 and level 1 lang pwede. 2. Any level. At any point in the game, kailangan yung total level ng monsters mo equal to 3 lang. So it's either you have 1, 3, 1, 1, 1, isang 1 at isang 2 or isang 3 lang. Okay. Yan. Ngayon, pwede ka lang ma-atake sa flag pag bukas yung center. So, turn end muna ako kasi hindi pa ako pwede umatake. Pwede ka na umatake. It's your turn. So, draw? Draw.
Tapos, yan, draw 1. Tapos, pwede ka mag-charge. Isang card. One card. Pipili ka lang. Kahit 8 pa card pwede. Ikaw, magkabala. So, ngayon, kung meron kang item, pwede mo siyang equip. Okay? Tapos, kung meron kang mga picture na pwede mo summon, pwede mo siya ilabas. Okay? Pwede. Pwede. Ay, actually, hindi siya pwede mo. Pero kailangan. So, may pimili na ako. So, what if nilagay ko? Yeah, pwede. Okay. Ngayon, ang mga monster cards, meron silang mga values dito. Yung red would be yung attack power niya. Okay. Yung blue would be the defense power. Yung number sa gitna na 3, pag halimbawa tumagos yung 2 mo, ito 2, di ba? Dito sa flag ko, mana-damage ako ng 2. Okay. So 8 na lang yung life ko. Ito yung damage indicator pag direct sa flag. Okay. So ngayon, yan. Naglagay ka ng monster sa center. Okay. Itong monster na to, pwede ni-atakin ito, pwede ni-atakin ito. Okay. Pero ito, pwede ni-atakin ito. Ito lang yung magkatapat lang. Okay. Unless wala akong monster dito, open yung center, pwede ka mag-watch. Yun lang. So, ano matak? Basically, parang vanguard lang rin. You tap, tapos i-declare mo kung sino yung atakin. So, let's see. 5,000 is to... Paano mo? 5,000. So, 5,000 to my 5,000. So, patay. Ayan. Pag namatay yung card, pag halimbawa sa taas yung attack power ng gamit mo sa defense power ko, mamatay yung card. So, nasusunod. Yan. Okay. And then, pwede ko mag-declare din. Sige, attack mo sa flag. Yan. Attacking my flag. So, kaya nung sinabi ko kanina, meron iba-ibang klaseng types ng card. So, meron kang ganito. Ang tawag dito spell card. Ang effect niya, pay 1 gauge. So, magpapay ako ng 1 gauge. Tapos, destroy an attacking monster with 4,000 attack power ang below. So, yan, masisira. Okay. Then, ito. Pwede. So, paano matak? Attack sa flag? Okay, attack sa flag. So, 3 damage. 3 damage. 3 damage. So, papasok sa akin. 7 na lang life ko. Paano may indicator kung paano yung life? Well, dapat may life counter siya. Pero since wala pa ngayon eh. Wala pang binibigay. So, 4 ka na lang? Hindi. 7 na lang? 7 na lang ako. 7, okay. So, turn end. Wala. Okay, turn end. Draw. So, gagawin ko ay nalagay ako. Wait, hindi ka lang chart. So, Okay. Ang charging, hindi siya mandatory. optional. Choice mo lang siya kung gusto mo mag-charge. Okay. Kung halimbawa, may kailangan kang app, bayaran na malaki, syempre, kailangan mo mag-charge. Okay. So yung akin, skip ko na yung charge at lalagay na ako agad ng monster. Okay. So kanina, conditions, 1, 1. So okay pa siya, pasok pa siya. So ngayon, attack phase. Gagawin ko, itong aking 4,000, takihin yung 1,000 defense. So pwede ako mag-activate ng spell? Pwede. So, what is one? Delete mo, pay the gauge, and sira siya. So, nandyan pa rin yung monster na yan. Ngayon, open ka sa center. Pwede ako matake. Pwede ko gamitin ng spell din yan? Unless na specific sa item yung spell. Hindi siya counted as monster. Hindi siya counted. Pero halimbawa, meron kang ito, meron kang ganito. Pang-nullify ito. Nullify spell. Okay, so wala. Wala. So, yun, take 3 ka, 7. Ngayon, open ka ulit.
take 2. So, spell ulit. Tama? Okay. Pero hindi siya mag-work kasi 5,000 yung attack pa. Hindi 5,000? 4,000 lang. 4,000. So, no choice ako. So, minus 2, down to 5 ka. Down to 5. Okay. Ikaw na. So, tatay. Pwede pa ako mag-ikot ulit? Pwede mo palitan ng item mo kung gusto. Pero one item lang? One item lang. Parang saan pala? Yan, hindi na. Diyan lang yan siya. Pero every time may nakakast kang same card, kagaya niya, may plus 1 life ka. Okay. So, paano yung gauge ulit? Gauge, lagay ka muna from your hand. Ano kayo net? 1 to 5 Draw 1. Lalabanan natin si Ivan. Yan. 4. Isang... Ay, isang high. Parang hindi mo, hindi gano'n, dali mo. Alam mo ba kung ilang klase na? Ano yun? Pero 0 na 5. Yan. So, you have conditions here. Una, pay 4 games. Next, you may only play this card if your opponent has 4 life or less, and neither you nor your opponent has a monster in the center. So, okay na. Pero hindi mo pa pwede bayaran yung gauge. Kailangan 4. Ang effect niya, deal 4 damage to your opponent. This card cannot be nullified and the damage cannot be reduced. Oh. So instant 4 damage yan pag na-complete mo lahat ng conditions niya. Okay. Kaya sabi ko, di ba, para siyang double crit. Okay. Para sa pala yung defense? Halimbawa, natake kita ng halimbawa, ilang defense? 100. 1,000. 1,000. Halimbawa, meron kang card na ganito. 8,000 in defense yan. Siyempre, halimbawa, wala na yan. Pero ito na yung monster ko. Yeah, okay. Attack you with 5,000. Siyempre, hindi ka mamamatay kasi 8,000. Okay. Pero merong turn sa tawag mo yun, sa game, tawag joint attack. Joint attack. Ibig sabihin, i-declare mo itong dalawa to 1 attacker. So halimbawa, itong card na ito, 8,000, di ba? Yeah. Tapos yung attack nito 5,000 and then yung attack nito 5,000, masisira itong 8,000. Pag dineclare mo na. Okay. Pwede ganun. Pwede ganun. So, pwede ako mag-joint attack? Pwede. Pwede 2 or more? Pwede. So, pero you have to take into consideration na ito hindi nito maaabot. yeah. Yung center line na, yung... Pwede itong center. So, 7,000? So, ito muna. Yeah. Ito, joint attack. Dito sa center. Yeah. Sige, pwede. Pero, ito ang mag-take into effect. Hindi yung attack power nila. Okay. Ito lang, 2 and 1. Okay. Ang gagawin ko, gagamit ako ng counter spell. Okay? Counter spells, gumagana siya pag may conditions na wala ka ng card sa center at ina-atake ka. Ina-atake yung flag mo. So, ang effect ito, nullify the attack and you gain 1 life. Okay. Since dineclare mo siya as joint. So, damage mo kanina 3. 7. Mag-i-8 ka na. Okay. Yan. Ito, any line. Pwede mo takihin ito. Enter. Stand. Draw. Ay, bayad na pa wa. Dapat 6 or 7. 6 or 7. Pag ganyan, ano ba? Ito mo lang dito. Sumuha ko. Pay 3 gauge. Okay. I-play mo ito yun eh. So as you can see, level 3 na siya. Okay. So hindi na ako pwede maglagay ng ibang level. So nangyayari, I will attack you first. Then ito, 3 tier 3. Okay. So down to 2. Ano lang? 2 damage. 2 damage ka na. So, ikaw na. Bigyan tayo PR. 5 ulo. Ay, nakin natin yung number of heads. Yan o, pili kayo kung ilang heads. Ay, ito pa dito. Putang ina, 4 heads na. Dapat pag 4 heads ako, 4 turns yun. Sira ako. Ay, weak ba?
Joint attack? Kanina. Sige. Take 3. Take 3. So, down to... Down to 5. Pwede ko na i-play? 4 or less. Daan. At saka yung gauge. Nalimutan ko mag-pay ng So, pag napuno yung gauge with the Super Saiyan siya. Hindi, may pwede kang gamitin ng mga abilities. Take 3. Okay. Down to 2 na rin rin ako. Okay. So, yung life Hindi, kailangan meron na talaga. Dapat may mga bato. Beach counter. Oo nga eh. Gauge. Pipili ako ng gauge. Yung down to yun ang... Down to yun ang... Down 2-2 kami. Attacking. Paano mag-guard? Unless may pang null ka, No. titake mo na siya. So... Dapat ang ginawa mo, para hindi ka matake, lagay mo siya dyan. Okay. Kasi pag open yung center line mo, pwede ka nang atakihin diretso. So, parang yung Kailangan may defense ka. Ito, dapat hindi mo rin magagamit kasi mataas. Yeah. So, dapat i-gauge Oo. Yun. Ganun lang pala. Medyo complicated pa sa akin. Hindi, pero mas Pero, ano siya, yeah. mas flexible siya in terms of strategy kasi yun nga, marami kang pwedeng gawin. Hindi lang siya yung basta-basta ride. Kailangan mo i-take into consideration yung mga spells ng kalaban mo and items. Okay. And siguro sa release nung bagong trial deck, kung may specific na card na magiging at may mga abilities din. So ito vanilla lang yan. Oo, kanina pa lang ito. Kasi demo pa lang ito. Okay. Makakuha lang yung flow. Medyo okay siya. Kasi ang Ang card game ba siya o TCG? Ano siya? TCG? TCG. Simon release, di ba? Oo. May mga clans rin. So, you probably see decks na puro spells lang. So, kontrolin niya lang yung field, tapos may item siya na malaki. Takin niya yung field.